Ayan yung isusunod naman natin mga lodi na ipipintura, yung gold. Ito yung pipintura natin. Dito yan ay ipipintura natin sa mga ganito, tsaka dun sa taas. Ayan yung mga ganito. Dito rin tapos na yan mga lodi. Lahat yan, mga tapos ko na yung itim lahat. So ito na lang yung natitira na pipinturahan ko. Yung sa likod na lang yan dito sa harap, tapos na yan. Ito natapos ko na rin to, yan. So tara, dahil pag matapos ako dito, doon na naman ako sa kabilang sa labas naman tayo magpipintura. So ayan mga lodi, tapos na yan. Ganyan lang, hindi naman masyado yan na professional. So lipat tayo dun sa kabila. Ito pang pogi. So ito rin, natapos ko na ito mga lodi. Ayan.
pininturahan ko tong siguro mga lodi hanggang ano lang ako magpipintura dito. Hanggang ngayong week na lang ako siguro magpipintura. Bali ano na tayo, last week na to sa pagpintura ko. Dahil maghahanda na ako sa ano, pauwi. Malamang hindi ko to matatapos lahat ng bilang pintura kasi ano na, kulang na ako sa panahon. Hindi kasi ko maaga nakapag-start dito dahil may trabaho din tayo sa ibang area, kaya minsan hindi ako nakakapag-focus dito sa pagpipintura. Siguro yung katrabaho ko na lang na isa yung magpapatuloy nito kung sakali man na mauwi na tayo ng Pinas. So ayan, okay na yan. Lipat naman tayo dito sa Villa 3. Ito rin tapos na. Ayan. Huwag na lang sa likod. Ano ko lang yung ladder. So ayan mga lodi, ito na yung last na villa na pininturahan ko na gate. Ayan, tapos na. Pati rin dito sa likod tapos na yan. Ayan, from 1 to 10 villas mga lodi dito sa loob ng compound ay natapos na natin na mapinturahan. So ito yung 11 mga lodi. Dito tayo magsisimula magpipintura papunta doon. So yan mga lodi, natapos ko na yung dito sa harapan. Yan. So nakaisa na tayo, pero sa likod niyan mga lodi, sa loob hindi pa tapos. Bali inuuna ko lang lahat dito muna sa labas ng gate. So ipapahuli ko na lang to kasi madali lang naman to. Mahirap lang kasi yung dito sa labas kasi madaming ano siya, madaming mga design. So yan muna ang uunahin natin. So doon na naman ako, isusunod ko yung Villa 12.
sira natin. Ayan, tapos ko na yung bila 12. So lipat naman tayo dun sa bila 13. Okay, ayan mga lodi, tapos ko na yung bila 13. So isara ko muna para makita natin yung nabuo na siyang napinturahan. So ayan na mga lodi. So yun na lang, susunod natin yun sa bila 14.